Good day everyone, my name is Rayo de los Reyes and today we will tackle or discuss that is all about the function and the relation. So let's start. Here's to start the lesson. Here's the objectives. To illustrate the meaning of relation and function. To determine whether it's the relation or function and identifying the function given the relation graphs and equations. So dito sa lesson na ito, matatalakay natin kung papaano natin ma-identify ang isang given kung ito ay function or mere relation. Okay, given the relation, graphs, and the equations. So, umpisa na po natin. So, ano nga po ba ang pag sinabi nating relation? Relation is a set of ordered pairs. The ordered pairs is point x and y coordinate when x is the first element and y is the second element. So, ibig sabihin, kapag ang ordered pairs ay naka-group of ordered pairs, okay, with which is the point x and y coordinate, kapag nakaset siya, ang tawag sa kanya is relation. Okay po, the two important terms connected with the relation. So, meron tayong dalawang important terms sa relation na we have the domain and the range. Pag sinabi nating domain, this is the set of all x values. The range is the set of all y values. So, ibig sabihin, in a given relation, lahat ng mga values ng x, ang tawag sa kanya is domain. While the values of y in a given relation, ang tawag sa kanya is range. So, here's the example. In a set A, we have Lisa, BS Math, Mario, Engineering, Celeste, Education, Ronald, and Architecture. So, ang domain niya is si Lisa, si Mario, si Celeste, and Ronald. While the range naman si BS Math, Engineering, Education, and Architecture. Ibig sabihin po niyan sa pagkuha po ng domain and range, ang kukunin lang po natin sa domain ay yung lahat ng x values. Sa range naman, ang kukunin naman natin ay yung mga y values. Katulad nito sa B, sa set B. Halimbawa na lamang po, ang given relation po natin or the set of ordered pairs is 0, 0, 1, 0.5, 2, 2, 3, 4, and 4, 6. So, para makuha po natin yung domain, ililista lang po natin or kukunin po natin yung mga nasa x values. So, ang mga nasa x values, so we have 0, 1, 2, 3, and 4. While sa range naman, we have 0, 0.5, 2, 4, and 6. In a relation, we have the ways of expressing a relation. A relation can also be expressed or defined by using table of values and arrow diagramming and mapping. Sa pag-express ng relation, meron tayong dalawang klase. We have the table of values and the arrow diagramming or mas kilala as mapping. Halimbawa na lamang po. The relation showing the level of water Y in a pitcher when a given of marbles X is dropped on it is defined by the set of ordered pairs. We have C equals 0, 15, 1, 18, 2, 21, 3, 24, 4, 27, and 5, 30. Where the second elements are in millimeter ml can also be shown in the following ways. So, ito po yung mga example po ng table of values and the mapping. Ayan po. So, sa table of values, ang gagawin nyo lang po, mag-construct lang po kayo ng table and ililista nyo lang din po yung mga nasa x, ililista nyo din po yung mga nasa y. So, ang mga number of marbles na nasa x or yung x values, so we have the 0, 1, 2, 3, 4, and 5. Sa water level in ml naman or millimeter y, we have 15, 18, 21, 24, 27, and 30. Sa arrow diagramming naman, sa pag-construct ng arrow diagramming, mag-create lang din po kayo dito ng tinatawag nating the two oval shapes.
So, sa two oval shapes, ilalagay nyo din po doon yung mga values ng x and the values of y given sa relation. Sa x, ang mga nandoon, ang mga x values na nandoon, we have 0, 1, 2, 3, 4, 5. Sa y naman, so we have the 15, 18, 21, 24, 27, and 30. So, kung mapapansin niyo may mga nakikita kayong arrow dyan. Ibig sabihin po niyan, halimbawa, si 0, ang kapartner niya is 15. So, therefore, i-arrow nyo po si 0 kay 15. Si 1 naman, ang kapartner niya is 18. Therefore, ang i-arrow nyo si 1 kay 18. Si 2 naman, si kay 21. Si kay 3, si 24. Si 4 kay 27. And 5 kay 30. Another example, express the relation y is the greater than or equal to x on a set of 0, 2, 4, and 6. Ibig sabihin po niyan, mag-i-express po tayo ng relation when y is the greater than or equal to x. Given po ang sets na gagamitin natin, ang gagamitin po nating sets ay yung 0, 2, 4, and 6. So, this is the solution. So, may tatlong klase po ng solution. So, by using ordered pairs, ganito lamang po siya. We have 0, 0, 0, 2, 0, 4, 0, 6, 2, 2, 2, 4, 2, 6, 4, 4, 4, 6, and 6, 6. Sa table of values naman, we have the x, 0, 2, 4, and 6. Sa y, we have 0, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 4, 6, and 6. Remember, kaya nagko-construct po tayo ng relation, dapat nakabase po tayo sa given. Katulad nga lang po nito, yung tinatawag nating y is greater than or equal to x, dapat po ang y values natin mas malaki o equal dapat kay x. Then the arrow diagramming, ito naman po, we have 0, 2, 4, 6 and 0, 2, 4, 6 sa y. So, si 0, ang kapartner niya si 0 dahil 4. So, 0, 2, 4, and 6. So, i-arrow niyo po siyang ganyan. Si 2 naman, ang kapartner naman ni 2 is yung 2, 4, and 6. Ayan. Kaya i-arrow po natin sila. Si 4 naman, ang kapartner naman ni 4 ay si 4 and 6. Then, si 6 naman, ang kapartner niya ay si 6. So, ganyan po ang pag-construct po ng arrow diagramming or mapping na tinatawag. So, meron po tayong 4 na relation. Ito po ang mga 4 na relation nito. Ano-ano po ba ito? We have the one-to-one, one-to-many, many-to-one, and many-to-many. So, ito po ang example ng one-to-one. We have yen in Japan, pound to United Kingdom, peso to Philippines, peseta to Spain, rupee to India. Pag sinabi nating one-to-one, sa madaling salita, isahan lang po. Kada y values, may tagi-iisa silang x values. Ayan. So, another example of many-to-one, ito naman po, we have Timothy Dalton, Cian Connery, Pierce Brosnan, Roger Moore, and David Niven. So, ang kapartner nilang 5 ay si James Bond. Iisa lang po ang kanilang partner. So, mula sa marami hanggang sa isa. Yun lang po ang ibig sabihin ng many-to-one. Sa one-to-many naman, baliktad po. Mula sa isa hanggang sa maramihan. Katulad na lamang nito, na we have 4. Ang kapartner ni 4 ay si 2 and negative 2. Si 9 naman, ang kapartner naman ni 9 ay si 3 and negative 3. And si 16 naman, ang kapartner naman si 16 ay si 4 and negative 4. Sa example naman of many-to-many naman, ito naman po, mula sa marami hanggang sa maramihan. Pangmaramihan na po siya. So, ang kapartner ni 2 dito ay si 4, 6, 8, 10. Si 3 ay si 3, 6. Si 4 and 4, 8. And 5 si 10. So, dahil nalaman po natin ang given ng relation, alamin na po natin ano ba ang kahulugan ng function. Function is a relation such that for every x, there exists a unique y. Is a set of ordered pairs or relation in which no two distinct ordered pairs, point x and y coordinate, have the same first number. Ibig sabihin lamang po niyan,
Sa given relation, matatawag natin siyang function kapag independent po ang kanilang value ng x or tinatawag nating domain. Lahat po ng sets ng x values dapat po may kanya-kanyang value. Hindi po pwedeng maulit. Kasi kapag naulit po ang particular values ng x values natin, hindi na po siya matatawag na function. Mere relation na po siya. So, sa function, pwede natin siyang i-denote as y equals to the f of x in y and f of x. When y is the output, then the x is the input. Ayan. So, kung mapapansin nyo, familiar po kayo dyan sa f of x na yan. Sa function, kapag may makikita po kayong f of x na sign, therefore, matik na po yun siya po ay function. Karamihan, pwede rin pong g of x, pwede rin h of x, pwede rin p of x, pwede rin mga ganon. Pero, mga ganon siya. Pero, mas kilala sa function as a f of x. Siya po ang pinaka common sign ng function. So, ito po ang example ng function para mas lalo natin maunawaan. So, meron tayong dito tatlong examples. So, we have 0, 3, square root of 5, 2, negative 3, 0, and 3, 0. So, negative 1, negative 5, 0, negative 3. So, negative 1, negative 1, 4, and 5. So, dito naman sa 0, 0, 1, and 2, negative 1, 2, and 3, and 18. So, kung mapapansin niyo, ito po ay example ng function. Bakit? Kasi kung mapapansin po natin, lahat ng x, ang domain ng bawat given relation ay may kanya-kanya silang values. Sa pag-identify ng function, lagi po natin tatandaan, ang lagi nating i-observe yung mga x values natin. Kapag may umulit, remember, hindi na po siya function. Dahil ang given po ng function po natin is dapat po independent po ang kanilang value. So, the relation in 3 can be written as a set of ordered pairs of numbers 0, 0, 1, 2, negative 1, 2, and 3, and 18. In each given sets, there are no two distinct ordered pairs that have the same first number. So, yun nga yung sinabi ko po kanina na sa mga tatlong givens na yan, example po siya ng function dahil kung mapapansin po natin, hindi po naulit ang values ng x values natin. So, this is the example of that function. So, we have 7, 0, 4, and 1, 4, and 3, and 3, 2. Sabi naman si 6, 2, 11, negative 3, 11, 3, and 27, and negative 5. So, kung mapapansin niyo, hindi po siya function. Bakit? Kasi kung mapapansin natin sa set A, sa given A, ang 4 ay naulit na. So, therefore, hindi po siya function. Remember, sinabi ko na po kanina dapat observe po natin yung domain natin or yung set of all x values natin kung ito ba ay naulit o hindi. This is another example naman ng not function na nakamapping naman. Kung mapapansin natin, yung 11 sa x ay may dalawang kapartner. Dapat po isa lang po ang kanilang partner. Since the value of y depends on x, we can say that y is dependent variable, while x is the independent variable. Kung mapapansin natin, ang x dyan, ang lahat ng value ng x natin ay matatawag nating independent variable. Kasi base sa definition ng function, sabi ko kanina, dapat ang mga x values natin independent ang kanilang value. Hindi po pwedeng maulit. Kaya siya tinawag na independent variables. Why? While the y values is dependent variable, ibig sabihin, dapat ang y natin ay nakadepende yung y values natin ay nakadepende dapat sa x values natin. Kaya siya tinawag na dependent variable. Eto naman po. What if lamang po kung mag-identify tayo if the relation or not given the graph. So, ito po ang ating gagamitin. We have the vertical line test.
if each vertical line intersects a graph at most once, then the graph is the graph of a function. Ginagamit ng vertical line test to identify the where it's either the function or not given the graph. Usually, matatawag natin siyang function kapag gumamit tayo ng vertical line test. Matatawag natin siyang function if the graph between the graph and the vertical line intersects exactly one point. Dapat po, kapag magko-construct po tayo ng vertical line test, dapat po mako-consider natin ang isang graph na function if magi-intersect ang vertical line natin sa graph exactly one point lamang. Ganito po para mas lalo po ninyo maintindihan. Ayan. So, the curves we sketch in example 1 to 3 are function as shown below. No vertical line intersects each of the curves in more than one point. In contrast, the following curves are not graphs of a function. They are just mere relation because they are vertical lines intersects part of the curve in more than one point. So kung mapapansin po natin, yung mga naka-broken line po yan po yung tinatawag nating vertical line tests. Sa unang graph, kung mapapansin po natin, nag-construct po tayo ng dalawang vertical line and then nag-intersects exactly one point lamang, therefore siya ay function. Same with the given number 2, given graph number 2. Nag-construct din tayo ng dalawang vertical line and nag-exactly one point ang kanilang intersection between the graph and the vertical line. Kaya siya tinawag din siyang function. Same with the number 3, the given graph number 3. Nag-construct din tayo ng vertical line, dalawa. And then nag-intersect sila, only one point lamang between the graph and the two vertical line. Therefore, siya ay function. Ito naman po ay hindi function. Kung mapapansin po natin sa tatlong given na yan, kung i-observe po natin ang intersection between the graph and the vertical line ay nag-intersect po siya more than one point. So, lagi natin tatandaan na based on the definition of function, it requires that for any value of x, there is exactly one corresponding value of y. Thus, the vertical line can only touch the graph of a function at one point. So, yan po lagi natin tatandaan na kapag ang given graph po natin ay function, kapag nag-intersects po between the graph and the vertical line are exactly one point lamang. Hindi po pwedeng 2, hindi po pwedeng 3. Dapat po exactly one point. Katulad na lamang po nito na hindi po sila function. Kasi kung mapapansin natin in a given graph number 1, nag-construct po tayo ng vertical line at nag-intersects po siya dalawang points. Ayan. So, therefore, hindi siya function. Sa given number 2, nag-construct din tayo ng vertical line, dalawa, pero nag-intersect siya sa 2 points. So, hindi po siya function. And then, sa given number 3 naman po is, yung unang vertical line nag-intersect sa 1 point. What if naman sa ikalawang vertical line, nag-intersect naman sa 3 points naman. So, therefore, hindi po siya function. So, dahil alam na po natin kung paano natin mag-construct or mag-identify ng function or relation, so, tignan natin ang inyong talino kung talagang maano po kayo or kung talagang naalala niyo po ba pala ang inyong mga tinalakay natin. So, all we need to do in this lesson, we have determined whether it's a function or not. We have 0, 0, 1, and negative 1, 4 and negative 2, 9 and negative 3. So, number 2, we have 1 and negative 1, 1, 1, 4, negative 2, and 4, 2. Number 3, you have negative 2, negative 8, negative 1, negative 1, 1, 1, and 2, and 8. Sa number 4, negative 1, 3, 0, 1, 1, 3, and 2, 9. And 5 is 3 and negative 2, 3 and negative 1, 3, 0, and 3, 1. Pwede po nyo po i-post ito para sagutan po ito. Then, kapag nasagutan nyo na po lahat, and then saka nyo na po i-resume. Okay, so,
So, dahil nakasagot na po kayo, ito po ang answers. So, ang answers po natin from the questions, we have function. Number 1, ang tamang sagot. Number 2, ang tamang sagot po is not function. Number 3 is function. Number 4, function. And number 5 is not function. Next, identify whether is the function or not given the graph. So, number 1, ito po, yung graph yung naka-color blue. So, number 2 naman po, yung color red. Ayan. So, we have number 3, yung color pink. Number 4 is yung green. And number 5 is yung blue. Ayan. So pwede nyo na pong i-post para sagutan po itong mga ito. Okay, so the answer is, here's the answers. Now we have 1 is function, number 2 function, number 3 not function, number 4 function, and number 5 is not function. Then lastly, identify whether it's a function or not. So we have 2x plus y equals 11, y equals 3 negative 4 minus 4x squared. Number 3, x squared plus y squared equals 9. Number 4, x y squared equals 16. And 5y over x squared equals 4. So, before nyo po sagutan ito lamang po ang notes dyan. Usually, para ma-identify natin ang function given this equation, i-observe po natin yung tinatawag nating the degree ng y. Kapag ang degree ng y natin ay odd numbers, therefore considered siya as function. Pero kapag even numbers naman po ang function degree ng y natin, therefore that is not function. Ayan. So, yan po ang pinaka-noted po para magdali po natin ma-identify whether is the function or not given this equation. So, pwede nyo na pong i-post at sagutan. Okay, so here's the answers. Now we have 1 function, number 2 function, number 3 not function, number 4 not function, and number 5 is function. Always be remember, in 1-to-1 and many-to-1 is an example of function, while 1-to-many is mere relation or not function. Katulad ng sinabi ko kanina, the function is dapat po isa lamang po ang x values natin. Dapat kanya-kanya pong value ang x values natin, or independent dapat po ang kanilang values natin. So, examples po ng function dun sa 4 na examples natin kanina na relation is 1-to-1 and many-to-1. While 1-to-many is not a function, it's a mere relation. Remember also that all functions are relation, but not relation is a function. So, ibig sabihin po niyan, kapag functions, matik po yun relation. Pero not relation is a function. Kasi sometimes po, ang relation po natin, pwedeng ma-identify natin as, pwedeng maulit yung mga x values doon. So, sometimes po, hindi ganon. Kasi hindi po siya function. So, I hope na may natutunan po kayo sa lesson po natin. Have a nice day, guys, and see you on our next math tutorial. Goodbye!